what's up guys? Welcome back to my channel. So it's me again, Chat. So for today's video, I'm going to tell you guys how I achieved this clear skin in just 3 days. So yes guys, welcome back to my channel. So first of all, gusto ko lang magpasalamat kasi we hit 300 subscribers. So back to the topic. So I'm going to tell you guys. So ayun naman, back ako. So yun yung sabihin, I'm going to tell you guys how I do my skincare routine. So first we need baking soda and calamansi. So ayun guys, let's do this na pala. So first, kukunin muna natin itong baking soda. So, calamansi. Nasa inyo kung gusto nyo salain. Pero okay, hindi na. Okay lang naman. So ayun guys, after natin ilagay ang calamansi, hahanapin lang natin siya. So guys, before nyo pa yung gawin ko, dapat nag-wash na muna kayo ng face nyo. Then, after na to, huwag kayong magsasabon ng mga like kojic, ganun, kasi mahapdi siya. So, ayan. So, ako kasi ginagamit ko lang is safeguard para hindi masakit. Kasi tinry ko na talaga siya. Tinry ko na maglagay ng safeguard kojic while after kong maglagay na itong baking soda. So, ang hapdi niya talaga sa mukha. Kasi, yung calamansi kasi, diba? So, much better din talaga guys if lemon yung gagamitin nyo. Ayan, scrub lang natin yung scrub hanggang pansinin ka na ng crush mo. Char. So, ayun guys. After natin naglagay, we're going to wait 30 minutes para mas ma-absorb ng face natin yung baking soda and yung calamansi. So, ayun guys. Every night, nag-apply ako ng Maxipeel Zero and Iwhite. So, dalawa lang yung ginagamit ko kasi ang dami kong ginamit dati. Kasi ang dami talaga, pero nagkaka-pimples pa din ako. Actually, mas dumadami pa yung pimples ko nung gumagamit ako ng ganun. So, dati kasi ang dami-dami kong binibili mga skincare. So, nung napansin ko na hindi ko na talaga alam kung saan skincare ako hindi hiyang. So, mas pinili ko muna gumamit ng pa isa-isa. So, nung ginamit ko itong Maxipeel Zero. So, ayun guys,
dito talaga as in, ang dami ko talagang tigawat yan dyan. And then, dito sa nose, pati dito sa cheeks. Ang dami ko talagang tigawat nun. So, i-start ko, gamitin lang muna itong Maxipeel Zero. So, ayun, it works, guys. Balik, sabay-sabay ko lang naman silang ginagamit. So, ito din, after kung mag-apply ng Maxipeel Zero, nag-apply din ako ng. So, hindi mo na siya kailangang banlawan. So, pagkagising mo lang sa umaga, din mo siya kailangang banlawan. Hindi naman siya nakakaalita kasi parang ang relax. Nakaka-relax siyang gamitin. So, ayun guys, nakalipas na yung 30 minutes. So, we're going to wash it na. So, ayun guys, washing my face na. So, tapos ko na siyang banawan. So, ayun guys, thanks for today. I hope natulungan ko kayo. Or I hope nagmana rin sa inyo yung skincare routine ka. So, don't forget to like and subscribe to my channel.